Ay, ratono. Ay, ratono. Hello guys. Welcome to our channel. Listen. Listen, kids. Listen kids. Ayan guys, ang aking mga anak. Nag-overtime sila sa kanilang Module. Module time. Pagtapos na, ipasa na sa teacher. Pagtapos na, ipasa na kay teacher. Ayan. Ayan sila guys. Ito ang aking bunso. Si Janbert. Si Janbert na makulit. Hindi naman, Paul. Hindi naman. Muling makulit. Ay, si Muning. Si Muning makulit. Pares kami yung makulit na dalawa. Ay. Inamin yung totoo. Parehas makulit. Ayan Wala po kami. ang aking anak na makulit. Pag nagkamain si Monique sa taas ng mesa, papuntin ko. At ang kanyang kapatid na bunso ay si Muning na makulit din. Ang pangalan niya si Wooly. Ang pangalan niya si Wally. Nasaan na yon? Pakikuha na nga iyong bunso. Pakilala mo ang iyong bunsong kapatid. Tulog siya. Halika. Ang dandahan. Ay, tulog yan eh. Ayan, ang kanilang bunsong kapatid. Si Kapatid ko. Wally. Ay. Busing Ayan. Ito ang Ba't kanilang natutulog ka sa bunsong amin? kapatid. Ay, napayan Si na daw. Wally. Ay, dandahan. Dandahan. Ay, kuya. Okay, sorry. Baby. Yan ang baby namin dito sa bahay. Si Malaki niya. Wally. Dati, ang liit niya pala. Naging malaki na siya. Siyempre, lalaki yan si Wally. Oop, huwag ka mag-aalis. Matutulog Kain ka ka si na kuya. naman. Matutulog ka si kuya. Ay. Ito guys ang aming bunso. Kiss mo daw si Maneng. Ito ang aming bunso. Patulogin mo na. Patulogin mo, balik mo dun sa tulugan niya. Dandahan. Hello, Ate Jacel. Hello, Ate Jacel. Hello, Ate. Ate. Na? Hello. Love. Ate Jean. Mga busy. Ate Gia. Ang aming Bombay. Ang Bombay namin dito sa bahay. Huwag mo sabayin sa atin yung nagganyan na bumumpa. Ha? Hindi pa bumba. Napasabog mo lang ako ngayon. Akala niya kung anong Bombay. Bombay. Nagdala mo ng wine. Akala, wag ko daw ikaw sabihan ng Bomba. Hindi naman yun masama. Hindi niya lang, ngayon niya lang na ano. Narinig. Ngayon niya lang narinig. Ate, dito na ang layunin. Ate Den. Tingin ka sa camera. Tingin ka daw sa camera. I'm sorry, Ate. Ganito kagulo ang aming bahay ngayon. Sorry. Siya na ang nag-sorry ate. Yakapin mo na. Hug mo na. Dali na. Hug mo na sa bunso. Hug mo na. Kiss mo, dali na. Hanggang akbay lang to. Siya na nga, ikaw na ngayon naka-ano, tapos siya pa nag-sorry. Tapos ka na. Bakit ako? Tapos ka na, nak? Ha? Tapos ka na? Lahat na? Ba't mo nga Ate Cassie? Paluin ko na. Tapos na si ate! Tapos Sa portfolio ko mama, hindi na ako maglalagay ng biodata. ba't kailangan ba ba yun? Parang ilalagay ko na yung first grade yung kunyari sa pagkakin. Ano tanong sa kanila? Si Jade. Okay. This is a
Patulong. Patulong ka sa mat. Ha? Patulong sa mat. Yan yung pinagmitingan Hindi, namin ako sa na sulapis, school. Sabihin mo sa akin yung sagot para makaligo na ako kasi ayaw niyo nung dapat ba. Hindi naman ako ta. Bakit nag-jump na naman sa papel? Yung araling palipunan niya, oh. Akin na yan, akin na. Ano yung sinasagutan nito? Hindi yan, mama. Hindi. Alin? Pagdating mo dito, mama, as in pagpunta mo dun sa school, pagdating mo may module na agad. Siyempre, kukuha ako bukas. Ma. Siyempre, wala talagang katapusan. Janber, dali ka na. Stress. Ate Dat. Nasa mood na si Ate Dat. Nasa mood. Nasa mood. Nasa module. Nasa module na. Mabuti, Ate bumalik Jen. din yung ugali mo. Patayin ko yung O, di ba? Yeah, that's my sister. Yung kayang batuin ako dun sa labas. Okay lang, kaysa pa naman para kadyang ewan. Bumalik na yung ulirat ni Jassel. Sabi daw kasi nung ano niya, Kanina yung parang ugali nasa niyang piya. parang moody. Sabi niya, I give up. Hoy. Tapos nagsabi ulit kay Jassy yung totoo niyang ugali. O, di ba? Manang-mana ka talaga sa akin. bot. Magkakapatid nga kayo eh. O, di ba? Sabi na kasi nilang ampun. Walang ampon, ikaw lang. Eh, bakit ka magkapares ng Jassy? Charot. Pati nga si Ate Jade. Mama, Diba? ito, mama. Yan ang tunay na Module sister 1, na ilalagay ko saan? Pero totoo naman. Kaya. Hindi pa. Eh, hindi to pwede ilagay doon, anak. Isasauli to kay teacher. Ano ka ba? Hindi, tapos niya na doon. Check, binigay nga. Ilalagay doon yung sa portfolio. Ah, ito ba? Yan ang tunay na ano. Ilagay mo muna sister. doon. Yung Kasi nag-i-accept arrange ito natin naman. yan pag ano. Pag kompleto na yung ano. Hindi, ma. Ilalagay ko na para pag Ilalagay dito. Pag last na lang. Okay na, ayos na. Wait, Jassel, paano pala nabalik yung ugali mo? Ano ginawa mo? Tapos Ano, di ka yata ng wings. Char. Hindi. Ano man to? Punta tayo sa... Janber, dali ka na. Oh, ito na yung lapis mo na. Baste. Ay, nagising na ang baby. Dali na nga. Nakarinig Cellphone na naman yung hawak ng isa. Oh. Janber. Hindi siya na all. Akin na. That's my mother. Where? Hello. Uli ko na. Ito na lang ang turuan ko. Hang, Miming, number 1 na tayo, ha? Number 1. Basahin ko sa'yo yung number 1. Hindi pa. Sagutin mo, ha? Magandang araw. Kumusta ka? Handa na ba? Aray ko. Handa ka na ba? Handa ka na. Good evening. Ito ang aming buhay-buhay. Simpleng buhay-buhay. That's real. That's real. Yan ang reality. Yan ang reality ng aming buhay-buhay. Nakikita yung cellphone, Bert. Oh, dakop. Nag-YouTube ka lang. Ha? Hindi, yung I'm watching the signs of mine. Tampak ganun. Yung mga kulilits. Mga bata. Mga batang makukulit. Na nagpapasakit ng aking ulo at nagpapatawa sa akin sa maghapon. Bye, guys. Yes. Ano ba, Nono? Pati yung manok. Bye, guys. Thank you for watching sa aming mga walang kwentang vlog. What?
Long kwentong Leave a like vlog. and subscribe. Share lang ng mga Unlike ganap-ganap sa buhay. Thank you for watching. Bye po. Bye guys, thank you for watching.